At dito nga pala mga idol, no? So medyo bibilisan natin dito. May nambato kasi sa amin dito mga idol. Kasi tingnan nyo naman kung gaano kadilim tong part na to, no? Alright mga idol, no? So hindi na tayo nakapasyal sa Bulinaw dahil napasarap ng kwentuhan kasama ang family. Pero sakto lang dahil spending time with the family, di ba? At ginabi na talaga kami mga idol. Darating kami siguro sa bahay ng 8. Ay, mga 9 na siguro. Oh, kaya nga eh. Mga 9 na siguro kami makakauwi mga idol. Kahina pa naman ng ilaw yata. Ay, sakto lang. So tamang takbo na lang tayo mga idol kasi mahirap na. Baka mamaya biglang may tumawid na aso. Lalo't kasama natin si Mrs. no. Ay nako. Pero grabe, napakalamig. Ramdam na ramdam ko yung lamig mga idol kahit naka-jacket ako, no. Pero dito kasi sa Bulinaw mga idol, kasi mataas na lugar kasi ang Bulinaw, malamig talaga siya. Lalo sa madaling araw mga idol, no, malamig ang Bulinaw. Inuubo naman din si Mrs. Kaya sabi ko yung makapal na yung isuot ng life vest, reflectorized vest. Pero may jacket naman si Mrs. mga idol. Kaya hindi ko na masyadong binibilisan para hindi masyadong malamig. So first time lang din namin na magbiyahe ng gabi. At unang araw pa, unang gabi ng 2025. At nandito kami sa daan. Pero sulit naman yung rides natin mga idol, no? Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa may barangay Kulang, Bulinaw, Pangasinan. At napakasarap pala mag-rides pag ganitong gabi, no? So ngayon pala na-experience yung ganito magbiyahe ng gabi mga idol. Yung as in malayo yung biyahe, ngayon ko lang na-experience. At first time ko lang din may biyahe ng ganitong gabi, si Red na pula, no? Mabuti na lang mga idol is marami tong street light dito sa Bulinaw. At hindi tayo nahihirapan na makita yung mga nandito sa paligid natin. Kagaya no, may pusa, diba? So napakaganda pala ng maraming street light dito sa malapit sa daan. Oh, tingnan nyo naman mga idol, oh. Oh, diba? Makikita mo talaga yung mga nasa paligid mo pag ganitong gabi habang nagbabiyahe ka. Napakalaking tulong ng street light mga idol. Oh no. Yun lang ang lakas ng ilaw. Talo tayo dun.
Alright mga idol, no? So malapit na pala tayo sa papasok papunta sa Anda. Alright, thanks God, papasok na tayo ng Anda mga idol. Pero dahan-dahan lang tayo dito. Okay ka lang dyan, be? Inuubos si Mrs. mga idol. Papasok din ng Anda to. At dito nga pala mga idol, no? So medyo bibilisan natin dito kasi nung nakaraan pa lang nagbiyahe kami, may nambato kasi sa amin dito mga idol. Nung hindi ko pa natanggal yung kulong-kulong kay Raptor na pula, binato kami dito sa may park dito mga idol. Ha? Ay, oo. So binato kami dito mga idol, no? Kaya medyo bibilisan natin dito. Hindi naman namin nakita kung sino yung nambato sa amin. Pero yung binato is lata. Alam niyo yung lata ng Alaska, yung condense, yung malaki. Ganun nga mga idol yung binato sa amin. Mabuti na lang kamo, napansin ko yung lumilipad na lata, kaya medyo nag-brake ako. Kasi kung hindi ako nag-brake, tamang-tama sana yun sa headlight ng motor kong si Raptor na pula. Itong part na to mga idol, ito to. Oh, dito tayo na binato mga idol, itong part na to. Kaya talagang bibilisan natin dito. Kasi tingnan nyo naman kung gaano kadilim itong part na to, no? Kaya medyo mas mabilis tayo ng konti dito. Oh, may butas pala dito, may kanal. Ayun, nakita ko na yung kanal. Ay, thanks God, nakaligtas tayo dun sa may madilim na bahagi dun mga idol. Grabe, no? Wala man lang street light doon. Napakadilim, di ba? Nakita nyo naman. At touchdown pala tayo dito sa may barangay Katubig. So dito na tayo mga idol. Dito na yung on the bridge. Kaya thanks God talaga. So yun lang naman yung medyo kinakatakutan kong daan mga idol. Yung part na yun, yung kanina, yung madilim, yung sa kanina nga, diba? Hindi ko nababangkitin kung anong lugar yon. Pero grabe na, nakakatakot yung part na yun. Touchdown Anda. Alright, nakarating na tayo ng Anda mga idol. So ito na yung madalas natin binablog na checkpoint. Pero ngayon wala silang checkpoint ngayon. If I think nagpapahinga na rin sila. Pero laging may naka-duty dito mga idol. So shout out sa mga masisipag nating kapulisan dito sa Anda, Pangasinan. Alright.
Alright mga idol na, so touchdown pala tayo dito sa may barangay Malung, Anda, Pangasinan. At malapit na tayo makarating ng bayan mga idol. Napakasulit talaga ng rides na to mga idol. Magmula kaninang tanghali nagsimula na tayong mag-rides. Tapos yun nga lang kasi napakwento tayo dun sa bahay nila mami kasi daddy, kaya inabot na kami ng gabi at dun na kami kumain ng panggabihan. Kaya ngayon lang kami makakauwi. At ipa-vlog natin to hanggang sa makarating tayo dun sa bahay. Grabe. Yung nag-rides tayo mga idol, isang bar pa lang yung nababawas sa ating gasolina. Napakalayo na nang narating natin. Grabe, matipid pa rin itong alaga natin si Raptor, si Red na pula, no? Hindi pa rin siya ganun kalakas sa gas mga idol. Kaya sulit na sulit pa rin pang long rides to. At alright mga idol, so nandito na pala tayo sa poblasyon Anda, Pangasinan. At makita nyo naman yung mga street light na dito, grabe. Napakaganda mga idol, no? Pag may street light talaga sa daan, makikita mo. Unlike kanina, no? Grabe, napakadilim. Nakakatakot. Si Mrs. nga napakapit ng mahigpit sa akin eh. Natakot din si Mrs. kanina mga idol. Eh kahit naman sino eh, matatakot talaga pag ganun. Mabuti na lang dito sa pagpasok natin sa poblasyon Anda, Pangasinan eh, napakaraming street light na. Ay, anong oras mo na be? Uy, 8:50 na mga idol ng gabi. 8:50. So halos magta 30 minutes na tayong bumabiyahe. Pero kung talagang bibilisan natin mga idol, mga 30 minutes lang nandun na tayo sa bahay. Kaso hindi pwedeng ganun. Magbagong buhay na tayo mga idol. Hindi na tayo, anong tawag doon, hindi na tayo yung waswasero. Huwag na tayo, chill riders na tayo mga idol. Magbagong taon na, kaya magbagong buhay na tayo. Ay, sarado na lahat-lahat dito sa bayan ng Anda. Cubao, Balintawak, biyahe ng 5-star. Alright. Napakarami na mga idol yung mga babiyahe papunta sa Manila. Halos mapuno na yung 5-star doon, no? Yung babiyahe sa Cubao, Balintawak.
mga idol, no? So papasok na tayo sa may papuntang Barangay Karot. So kakaliwa lang tayo dito mga idol. Ay, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Sa tansya ko ay nasa 2 kilometers na lang siguro. Grabe ang lamig. Alright. Grabe ang lalakas ng ilaw nila, no? My eyes, ang lalakas ang ilaw nila. Pero dahan-dahan lang tayo dito mga idol, dahil nandito na tayo sa may part na malubak. At ito yung magpapatagal sa biyahe natin na makauwi mga idol. Kaya yan mga idol, oh. Grabe mga kanal. Grabe mga kanal dito mga idol, no? So dahan-dahan lang tayo. Napakahirap kasi mga idol yung ganito, no? Yung bibilisan mo sa ganitong part, ang daming malalalim na kanal, tapos max pa yung gamit ng motor mo. Sigurado bengkong yan. Pero siyempre ayaw kong mangyari yan sa alaga kong si Red na pula. Kasi ingat talaga ako sa motor kong to mga idol. Oh, grabe. Kita nyo naman mga idol, oh. Mga nangalay yata si Mrs. eh. Nangalay ka be? Nangalay ka? Malapit na tayo. Thanks God mga idol, dahil malapit na tayo. At ito na, Barangay Karot na mga idol. Sakto, ito yung araw ko ng Barangay Karot. Ay, thanks God. Grabe, no? Napakalayo ng biyahe natin ngayon mga idol. So dahan-dahan pala tayo dito mga So dahan-dahan pala tayo dito mga idol, no? Kasi marami yung tricycle driver na nagsasabi na may tumatawid doon na malaking ahas dito sa part na to. So sabi nung isang nasalubong namin nung nakaraan, sobrang laki daw ng ahas mga idol, na muntik pa siya matuklaw dito sa part na to. Ay, buti na lang wala mga idol.
Yes na yes, yes na yes. Papasok na tayo ng Marimpay, Sitio Marimpay mga idol. Nakahinga din tayo ng maluwag. Papasok na ng Marimpay mga idol. Alright. Buti na lang talaga, pwede pang long race itong alaga natin si Red na pula mga idol, no? Hindi pa rin nagbabago yung takbo niya kahit malayo yung binabiyahe niya mga idol. Ito lang ibig sabihin yan, kondisyon yan. Oy. Alright mga idol, so andito na tayo. At maraming salamat sa inyong panunood hanggang sa natapos nyo ang video na to. Touchdown dito sa bahay mga idol. At thanks God kasi safe and sound tayong nakauwi. Alright. Alright mga idol, so dito na matatapos tong vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless po. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga idol. Oy, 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 oy. Parking na muna si Red na pula. Yawn.